Madam Eunice, good evening. Ayan, first comment si Ma'am Eunice. Sandali lang, madam. Sandali lang. Harang. Maraming salamat sa paharang. Good evening, Mama Macau. Si Mama Macau. Ayan. Dito muna tayo sa... Try ko to kung mag-ano. Sis Eunice, alam mo yung ibang ninja ko, hindi ko siya ma-open. Hindi ko siya madot-dot. Hindi siya madot-dot. O, katulad nito, ayaw, o. Kailangan siguro mag-change account ako ulit. Tingnan ko, magpalit ako ng ninja. Hindi talaga siya madot-dot. Mama ka, from Madam Eunice. Pag ayaw pa rin, mag-ano ko. O, ayaw. Magre-restart tayo ngayon. Ma'am Kripa, may galab shoutout, Ma'am Kripa. Good evening. Okay. Oops. Thank you, Ma'am Kripa. Thank you. Sandali lang, ha. Gallery PSP, Rams, Motovlog, may galab shoutout, Rams. Okay, dito na tayo sa ating live. Good evening. Bakit naka-volume ka? Hindi naman kita ginamit. Gallery PSP, hello, good evening. Ayan. May bagong upload na ba si Madam Eunice? Agoy, wala pa rin. Madam Eunice, anyari, bakit wala pa rin ikaw upload? Hindi ka na nagbablog. Oops, hanap tayo ng ano, hindi pa na-play dito. Di ba, dito tayo sa baba? Ang mahalaga, hindi pa siya, ayan. Madam Eunice, ayan, wala pa akong tusok dito, ha? Ayan, naka-play ka dito. Wala pa akong thumbs up doon. Ayan, naka-play ka na, Sis Eunice. Naghanap talaga ako ng wala pa akong ano na, hindi ko pa na-watch. Para hindi tayo paulit-ulit ba na ano. Okay, Rams, Motovlog, Sis Macau. Dito ako sa iyo, Sis Macau. Sis Macau. Okay, Sis Macau, playing na ako sa iyo. Sa iyong 32 degrees ang init sa Macau. Ayan. Ayan, Sis Macau ka, ano mo si Kuy Boyski Macau. Sis Macau. Sis Loving Sky. Nag-love shoutout si Kuy Loving Sky. Okay. I'm here in your house. Salamat, Sisi Koy. Ma'am Kripa, nandyan pa ba si Ma'am Kripa? Ma'am Kripa Suba Official, dito ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Sis Eunice from Loving Sky. Okay, Ma'am Kripa, I'm here in your house, Ma'am Kripa. Okay, nandito na ako sa bahay ni Ma'am Kripa, kaya lang nasa ano pa tayo. Ayan, Sis Eunice, playing ako dito, ha. Ayan, wala pa akong thumbs up dito, kaya dito ako nag-play. Sis Peli, good evening, Sis Peli. Sisi Kuy Loving Sky. Ayan, Sis Macau, playing ka dito, Sis Macau Vlog. Si, ano ba to? Si Wapax. Ninja ba siya? Ninja ba yan? Saan ko ba yung nakita kanina? Kay ano? Okay, sis. Thank you, sis. You're welcome, Ma'am Kripa. Playing ka na, Ma'am Kripa. Bigyan natin ng jacket si, ano. Okay, ayan. OTW moderator mo, si Pax. Sisi Koy, Ellen. May love shoutout, Sisi Koy. Yan, nasa ads pa si Ma'am Kripa. Good evening, Sisi Ho. Sisi Koy, Ellen PH. Sisi Koy, good evening.
Okay, thank you for coming, Pax. Si Pax. Tama ba yung pronounce ko sa ano mo? Sa iyong pangalan? Si Web Pax. Tama ba? Tama ba? Ibasa ko. O... Ayan, Ma'am Kripa. Ayan, naalala ko tuloy magtanim. Ma'am Kripa, playing na ako dito sa iyong pagtatanim sa bukid. Sis Macau, playing ka Sis Macau. Nandyan pa ba Sis Macau? Okay, Sis Macau, still playing. Madam Yunes, malapit ka na rin magdan, Madam Yunes, sa iyong the best sinag. Ayan. Morski, good evening. Magandang gabi sa iyo, Morski. Magandang gabi. Ayan, Sisikoy. Salamat, Sisikoy LNPH. Sisikoy. Ayan, parang di ko nabuhat-buhatin. Ayan, nakaplay lang kayo dyan, Madam Yunes, Sis Macau, at si Ma'am Kripa. 20CH. Okay, done watching na kay Sis Macau. Ayan, Sir Sadik. Good evening po. Ayan, bigyan kita ng jacket. Salamat sa pagdalaw, Sir Sadik. Add moderator. Okay. Okay, Ma'am Macau, done watching na ako sa video mo, Sis Macau. Magano ko dito, mag-comment ako para makita mo. Wala na si Sis Macau. Ayan, good evening sa lahat. Ayan, maraming salamat. Ron More TV. Mega love shoutout to Ron More TV. Ayan, lahat kayo guys, bibisitahin natin na. Ayan, wait lang ha. Okay, dito ako kay Pax. Pax. Okay, si Spelly. Sir John, mega love shoutout Sir John Sanico. Okay, Pax, where are you? Best Actor Animals. Oy, dito muna ako sa non-stop. Okay. Non-stop million years. Okay, I'm here ako, Pax. Ayan, dito ako. Ay, nasa ads ka pa pala, Pax. Ayan. Oy, nagla-live na si Madam Eunice. Ba't nagla-live na to? Teka, wait lang. Mag-comment muna ako dito. Madam Eunice, daan ako sa yung mga the best sinag. Nagla-live ka na. Natapos na pala. Sa kabila may saksak. Okay, done watching ako, Madam Eunice ha. Naka-comment na ako. Sir Abin, mega love shoutout Sir Abin. Thank you for coming, Sir Abin. Thank you, my friend. You're welcome. Sir John Sanico. Ayan, next kitang ipipin, Sir John. Ayan, punta muna natin. Dikita natin yan si Ron. Okay, Pax, playing ka na ha. Ayan. Naka-play ka na. Then, I give you one banana, Pax, after ng video mo. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Okay, sino na ba yung ating pupuntahan dyan? Okay, done watching na ako, Ma'am Eunice ha, Madam Eunice. Done watching to your video, Madam Eunice. Sir John, salamat Sir John. Sir Abin, maraming salamat Sir Abin. Okay, si Ma'am Kripa nakasalang. And then, Morski, nandiyan ka pa ba, Morski? Dito muna tayo kay Ron More. Ron More TV. Okay, Ron More TV. Dito ako sa bahay mo, Ron More TV. Ayan, playing ako dito sa iyong highlight, Ron More. Okay, Ron More TV, playing ka na. Ayan, naka-play ka na. Okay, Ma'am Kripa. Ayan, done watching to your video, Ma'am Kripa. Mag-comment ako. Okay, Ma'am Kripa, done watching. Then I give you one banana, Ma'am Kripa. Sir Abin, salamat Sir Abin ha. Ayan, good tutorial. Ron More, okay. Thank you Sir Sadika. Thank you. Mag-comment pala ako. Okay. Okay, Ma'am Kripa, done watching.
Sir Sadik, ayan, salamat Sir Sadik ha. Dito ako sa bahay mo Sir Sadik. Okay, playing ako dito Sir Sadik sa yung highlight 1 minute and 15 seconds. Sir Sadik, playing na po. Ayan, naka-play ka na. Then plus 1 banana ikaw. Chang Ami, may galab shoutout sa iyo Chang Ami. Okay, Ron More TV, playing kasi yung ano, sa yung highlight, Ron More TV. Chang Ami, may galab shoutout Chang Ami. Ayan, kay Ron More TV playing ka. And then kay ano, kay Pax, kay Wepax at kay Sir Sadik. Sir Sadik, play ka Sir Sadik. Gandang gabi Chang Ami. Gandang gabi din sa iyo Ma'am Kripa. Thank you so much Ma'am Kripa. Thank you sa support. Sir Abin, maraming salamat Sir Abin. Kumusta na si Pinoy? Magaling na Sir Abin. Ayay, kita ng mukha ko. Hehehe. Ayan. Okay lang yan Sir Sadik. Di maiwasan yan. Makikita talaga yung mukha natin pag tayo nagbubag. Normal talaga yun na mai-expose yung ating mga pagmumukha. Ayan. Dan tamsak na. Maraming salamat Chang Ami. Ayan. Sa mga hindi pa nagtamsak dyan guys, pasuyo na. Pakitusukan nyo naman ng live ni host. Ayan, para masaya. O, diba? Ay, sana all masaya. Ron More TV, still playing ka. Ayan, Sir Sadik. Dan watching na ako, Sir Sadik. Ayan, nasa ads ka na. Ayan, plus 1 banana ka, Sir Sadik, ha? Shout out sa lahat. 6 million in the house. Maraming salamat, Sir Sadik. Nakatambay lang. Salamat si Sikoy Loving Sky. Si Sikoy Loving Sky, nag-PM ako sa'yo. Nakatambay lang, sis. Ayan. Ma'am Kripa, thank you Ma'am Kripa. Okay, Sir Sadik, nasa ads ka pa. Ayan. Monica na ba, Sir Sadik? Ayan, thank you so much sa pa-ads, Sir World Tour. Thank you so much, Sir World Tour. Happy Friday. Okay, Happy Friday. Dada sa'yo. Ayan. New upload. Okay. Out mo na po, pasok na po. Sige, Cha Ami. Ayan, ingat ikaw sa work mo. Abin TV, mega love shoutout. Thanks, support from Sir Voltour. Okay, pinatin yung ano ni Sir Voltour. Okay. Sir Voltour, thank you for coming. Matagal na po akong money host. Nakakarami na ng sahod. Sana all na lang, Sir Sadik, ha? Ayan, done watching na ako sa'yo, Sir Sadik. Ayan, buti ka pa marami nang nasahod. Totoo po ba? Nakasahod na po kayo? Nakaka-inspired tuloy. Nakaka-inspired. Tama ba? Thanks po, ayan. Nurse Anton, may love shoutout, Sir Nurse Anton. Ayan, done watching na ako, Sir Sadik. Peli the Virgin. Sis Peli, salamat Sisikoy. Thank you so much. Thanks po sa lahat. God bless everyone. Ingat ikaw. Tawag dito Chang Ami. Ayan, na imbag na sa paggawa ng bahay po host. Ay, okay. Puro viral ka siguro kaya nakasahod ka na Sir Sadik. Sana all. Sir Sadik, sana all na lang talaga. Kami kailan kaya sa sahod. Okay. Sir Voltour, I'm here na ako Sir Voltour. I'm going to your house na. Sis Peli, pasok na lang ako sa bahay mo, Sis Peli. Ayan, pangahaba ng okay. Dito ako sa ano. Okay, Sir Voltour, I'm here in your house. Then I give you 1 banana, Sir Voltour. Ang laki ng bahay ni Sir Voltour, 13K. Sana all. Okay, Pax, done watching. Okay, done watching to your video, my dear. Then, plus 1 banana. Ate Mirna Grande, may galap shoutout, Ate Mirna. Okay, I give you 1 banana, my dear Pax. With Pax. Ate Mirna, salamat po. Sir Abin. Sir Abin. Madalang akong mag-live kasi mahina ang net ko, pero tuloy ang upload, kaya tuloy ang revenue. Main channel nyo po ba to, Sir Sadik? Salamat, Ate Mirna. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Ate Mirna. Ayan, playing na ako dito, ate, sa iyong highlight, Ate Mirna. Okay, playing ka na, Ate Mirna, sa iyong highlight. Okay, ayan, playing na, te. Opo, host. Okay.
Junta Ferla, thank you. I will get back to you in your comment. Sabi ni Ronmore TV. Main ko siya. Okay. Salamat, Sir Sadik. Okay, dan watching na ako kay Ronmore TV. Ronmore TV, dan watching na ako. Ayan, Ronmore TV, dan watching na ako sa'yo. +1 banana ka, Ron. Okay. Saan ba yung pinlay ko sa'yo? Nawala na. Ito. Mag-comment lang ako dito, Ron. World Tour. Si World Tour. World Tour. I'm here. I'm here in your house. Ayan, sa Pinas ka ba, house? Yes po, Sir Sadik. Dito lang po ako sa Pinas. Ayan, +1 banana po ikaw, Sir Sadik. Ayan, +1 banana po. Morski, dito na ako sa bahay mo, Morski. Radyo Vlog, mega love shoutout, Radyo Vlog. Thank you for coming, Radyo. Morski, dito na ako sa bahay mo. Okay, Morski, playing ako dito sa highlight mo. 12 hours ago, Morski, playing ka na. Ayan, naka-play ka na. Okay, Sir Walter, done watching to your video, Sir Walter. Sisikoy Ellen, salamat Sisikoy. Laki namang ano ni Sir Walter. Comment lang ako. Okay. Sir Walter, done watching na. Host, may ituturo ako sa iyo na mabilis kumita ng revenue. Paano po? Paano po, Sir Sadik? Sige nga po, turuan nyo nga po ako. Para ano ba, ang tagal na, ilang buwan na, di pa kami sumusweldo. Radyo Vlog, I'm here in your house. Radyo Vlog. Okay, Radyo Vlog, I'm here. Dito muna ako sa 1 minute, 2 minutes niya. Okay, radyo, ayan, radyo playing na habang naglalakad ka, host, live mo siya, explain mo lang ang madadaanan mo. Ano po? Hindi ko mag-get. Habang naglalakad ka, host, live mo siya. Explain mo lang ang madadaanan mo. Ganun po ba yon? Okay, Pax, done watching to your video na ako sa'yo, Pax. Web Pax. 8 million in the house. Mega love shout. Thank you for coming. Okay, Sir John Taperla. Salamat po, Sir John. Puntahan ko kayo after nitong mga nakasalang natin dahil ano tawag dito? Kulang tayo sa gadget. Wala pa tayong bakanting gadget. Morski, done watching. Still playing ka, Morski, ha, Morski? Okay, Radyo Vlog, still playing. Mas maraming manunood, mas mataas ang revenue mo, may revenue 'yun. Paano po 'yun pag nagla-live? Paano po pag magla-live ako tapos explain ko yung paano po? Hindi ko mag-get. Rizal Park, ano ba 'to? Ginmog City. Kahit po upload, may revenue 'yun. Hindi ko mag-get Sir Sadik. Magla-live ako, then maglalakad ako. Tama po ba 'yon? Ang bubita ko talaga, no? Okay, Radyo Vlog, done watching to your video, Radyo Vlog. Then I give you 1 banana, Radyo Vlog, okay? Amorski, still playing Kamorski. Radyo Vlog, I give you 1 banana. Habang naglalakad ka, mag-live ka habang naglalakad ka. Paano po pag walang nanood? Ate Myrna Grande, ayan Ate Myrna, ayan, done watching na te. Hindi pa ayan.
Mamalengke ka, live mo siya. Ay, ganun po ba yon? Tapos, habang naglalakad ka. Mas malaki po ba revenue pagka ganun? Ayan, Ate Myrna, done watching na po. Ano nangyari dito? Sis Minis, salamat Sis Minis. I-try ko nga yung turo ni Sir Sadik. Mas malaki po ba revenue doon? Sabay ganun, interesado talaga. Okay, Radyo Vlog, dan watching ako sa iyo, Radyo Vlog. Sir John, salamat Sir John. Merna Grande Channel, ayan, Sir Voltour, done to your video na Sir Voltour. Okay, Morski, dan watching ako Morski sa highlight mo Morski. Sa una po, host, wala gaano manonood. After a month po, host, dadami yan at aabang. Bakit ka aabangan ng mga viewers mo? Kasi po, update yun para sa aming mga OFW. Okay, ganun po ba yun? Morski, dan watching to your video Morski. Ayan, pang 23 thumbs up ako Morski. Sis Loving Sky, dito na ako sa iyo, Sisikoy. Ayan, na ako sa iyo, Morski. Ma'am Astrid, mega love shoutout, Ma'am Astrid. Gandang gabi. Sis Loving Sky, dito na ako sa bahay mo. Isipin mo po bakit mga foreigner nag-live dyan sa atin kasi malaki kinikita nila dyan. Okay. Ganun ba yon? Ayan, nakatamsak na ako dito. Ibig sabihin na-watch ko na siya dito. Na-watch ko na siya. Ito sa baba tayo. Ay, na-watch ko na rin siya. Dito tayo. Sis Loving, ayan, sandali lang. Ayan, naganap ako. Ayan, dito ako sa noodles. Sis Loving Sky, wala pa akong tusok dyan. Ibig sabihin, hindi ko pa siya na-watch. Ayan, naka-play ka na si Sikoy Loving Sky. Okay, Sir John Taperla. Dito ako sa iyo, Sir John. Sir John, dito ako sa iyong bahay. Okay, playing ako dito, Sir John, muna sa iyong 7 minutes and 41 seconds, Sir John Taperla. Ayan, playing ka na po, Sir John. Ayan, naka-play ka na. Sir Voltour, thank you so much. Done watching to your video na, Sir Voltour. May tinuruan ako, taga Grace. Ano ba to? Grace. Kasi mahina. Ano sabi niya? Mahina ang channel niya at di siya pa kumita. Shoutout po sa lahat. Sisikoy Summer Mix. Mega love shoutout Sisikoy. Sir Abin, dito ako sa bahay mo, Sir Abin. Playing ako dito sa highlight mo, Sir Abin. Okay, Sir Abin, playing ako dito. Subukan ko nga yan, Sir Sadik. Subukan ko nga. Bukod pa doon, ano pa po, Sir Sadik, ang mai-advise mo sa amin ng mga mahihina ang revenue? Interesado talaga. Sis Astrid, next kita dito, sis. After nitong, wala pa akong bakanting, Ay, sino ba yung naka-play ko dito? Tapos na pala. Ay, sis, tawag dito. Sis Loving. Sis Sikoy Loving Sky, ayan. Pang 62 thumbs up ako dito, sis Loving. Ayan. Sis Loving Sky, done watching na ako. Sa iyong noodles can give me a long life.
Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ganun nga natin. Masakit sa mata. Ma'am Astrid, dito na ako sa iyo, Ma'am Astrid. Astrid Maglente. Okay. Ayan, may tusok. Hanap mo na ako, Ma'am Astrid, na di ko pa na-play dito. Ayan, wala pa siyang tusok. Ayan, Sis Astrid, dito ako sa India Residence in Brunei. Ayan, wala pa akong tusok dito, sis. Ayan, Sir Abin, still playing, Sir Abin. Palagay ko naghang na naman yung aking naka-live. Mag-refresh muna ako. O, see, di ba? Naghang na naman siya. Ay na umahon, di na tayo makapagbasa ng comment dahil naghang. Nakasakay lang siya sa bus tuwing magla-live. After a month ngayon, nauhumaling na siya. Ma'am Astrid, play po kita, sabi ni ayan, sumahod siya ng 500 euro. Ay talaga, sana almost po sa lahat na nagpunta sa live. Salamat po pala, ayan. Di na nakasahod pero pinagawa ko sa kanya. Di nakasahod, di nakasahod pero pa nang pinagawa ko sa kanya. Wow, ano ko nga yung tawag dito? Mag-ano nga ako, try ko nga. May tinuruan ako, ayan, nabasa ko na yun. Ayan, try ko nga yan, Sir Sadik. Baka mag-grow. Ayan, nakasakay sa... Minsan kasi mahina ang signal pag yung halimbawa nasakay sa bus. Ayan, mahina kasi signal. Yun ang lagi niya, nakasakay sa bus, papunta sa work. Umaabot ng views niya ng 250. Nanonood. Sa amin hindi kaya yon, Tamsak host. Good evening, Sis Bicolana, Sis Jinjoy, good evening. Ayan, full watch, Loving Sky, Mix Vlog. Ayan, Ma'am Eunice TV. Sisikoy Atian Bicolana, mega love shoutout. Sisikoy Tambang lang, sis. Attend lang si Loving Sky Vlog ng premiere. Sige lang, Sisikoy. Sis Jinjoy, next ko kayo dito. Mama Astrid, naka-play ka Mama Astrid. Ayan, daan na rin ako kay Sir ay kay Sis Loving. Ayan, Sir John Taperla, ayun. Yung mamalengke ka, live mo, paano ka makikipagtawaran. Ayan. Sige nga, gayahin ko nga yan. Kaya lang saglit lang yun. Ano tawag dito? Sis Jinjoy, mega love shoutout. Bilang isang ina, kailangan mo nang makatipid. Ayan. Sa Agar, hi friend, how are you? I'm good. Sa Agar TV, sa Agar, mega love shoutout. Ayan. Ma'am Astrid, still playing Ma'am Astrid. Ayan, nagalaw na. Ayan. Still playing ako. Sir John Taperla, still playing Sir John. Sir Abin, malapit na magdone watching Sir Abin. Gayahin ko nga yung tip sa akin ni Sir Sadik. Malay mo magka-revenue tayo ng malaki doon. Sir Abin, done watching ako. Ano ba? Bang revenue? Okay. Di bali maiksi, basta may mga idea ba na paano or tutorial po. Okay, Sir Sadik. Salamat sa info. Ayan, maraming salamat. Try ko nga yan, Sir Sadik. Tatry ko talaga yan. Malay mo. Ayan, Sis Jinjoy. Ayan, Sis Jinjoy. Dito ako sa iyong bahay, Sis Jinjoy. Playing ako dito sa luto tayo ng tinola, Sis Jinjoy. Manaymer na. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka na. Ayan, nasa ads ka pa. Ayan. Tinolang manok. Tinolang minok. Manaymer na. May galap shoutout sa iyo dyan. Okay. Tamsak. Ayan, si Joanne. Sino ba yan?
Matutuwa, ano ba to? Matutuwa ka host pag nag-grow up bigla. Ay, sana lang. Sana lang, Sir Sadik, maaalala kita, Sir Sadik, pag nag-grow talaga yung ano ko. Ayan, bigyan ko nga ng jacket yung ano ni Sis Macau. Ayan, may moderator na. Taga Macau ako. Macau Vlog here support. Ayan, may jacket na yan, Sis Macau. Dana, video mo, Sis Macau. Ayan, Sis Jinjoy. Naka-play ka, Sis Jinjoy, nasa harang ka pa. Uy, Chong Ryan! Yahoo! Big love shoutout sa'yo, Chong Ryan. Good evening sa'yo dyan. Sir John Taperla, dan watching ako sa yung video, Sir John. Pang 39 thumbs ako dito, Sir John. Tusok ganda. Ay, salamat. Yan ang gusto ko, yung tusok. Sana all, may tusok. Big love shoutout po sa lahat. From Joan. Okay. Di pa ako nakapunta kay Sis Peli pala. Kumusta yung panalo, Sis Bicolana? Wala na, Sis Jinjoy, naubos na. Ayan, sino ba yung naka-live ko? Naka-live, naka-play ko dito. Uy, ano ba naman to? Napunta na ako dito kay Karen Davila. Ay, kay Mama Street pala. Sana nga yun. Hindi ako nakapag-comment. Agoy, di binasa comment ko. Ano ba yung comment mo, Manay? Wait lang, Manay. Balik ako. Babasahin natin yan. Busy ka, maghapon. Di mo sin inbox ko, host. Hindi, sinin ko bagaman, Manay. Hindi ko ba nasin? Sorry naman. Busy ka reels eh. Manay, huwag ka mag-alala. Hindi ko man masin yan ngayon maghapon. Mamaya masin ko yan. Ayan, ganun din. Gusto ko. Tumusok ganda, agoy. Ayan, masarap dyan sa Pinas. Mag-vlog ng ganun. Hindi sensitive mga tao. Dito sa ibang bansa, di ganun. Pwede ka makukulong kasi. Ganun din po dito. Pagka yung ano, kailangan magpapaalam ka kung pwede kang mag-vlog. Pag hindi naman, pag hindi, ayan, pwede ka rin nilang kasuhan. Ganun din po dito. Depende na lang din sa ibang tao. Ayan, Mama Street. Dan ako dito sa, India Residence in Brunei, Mama Street. Kaya mahirap din dito, Sir Sadik. Hindi ka rin basta-basta na marami dito na mga takot din sa camera. Ayan. Ate Ann Bicolana, maraming salamat, Sisikoy. Puntahan kita. Ma'am China, mega love shoutout, Ma'am China. Ayan. Puntahan kita, Mama Street, sa kabilang bahay ko, sa kabilang phone ko kasi mga na-play ko na to dito. Pupunta ako sa kabilang cellphone ko para Ayan. Sis Macau, dana ako sa video mo, Sis Macau. Ayan, nasaan na ba Sis Jinjoy? Sis Jinjoy, ang tawag dito. Ayan, naka-play ko. Ngayon pa lang nag-start yung video mo, Sis Jinjoy. Haba nung ads mo, oh. Ayan, oh. Si Summer, ako gusto ko tusok. Sana all gustong tusok. Manaymer na. Hirap ng tigang. Ma'am China, nandito ako sa iyong, Ma'am China. Sa iyong tambay lang muna sa park. Ayan, Ma'am China, playing ako dito. Sis Jinjoy, ikaw gusto ka din ba matusok? Okay, si Ronmore TV dan ako sa iyo, Ronmore TV. Sis Jinjoy, ayan, nag-start na yung video mo. Sis Loving Sky Mix Vlog, sabi ni Sis Ma'am China. Okay, Ma'am China, playing kasi yung tambay lang sa park. Ayan, sino pa ba yung aking susunod? Teka, wait lang. Okay, Manaymer na, mag-auto channel ako, Manaymer na ha. Manaymer na, wag ka mag-alala mamaya. Isin ko, na busy lang. Okay, Manaymer na, na lang ako. Mag-auto channel ako, Manaymer na. Dahil naka-ano ka, naka-Antonio. Tanong mo, ay Manaymer ako masarap ng tangerine. Ha? Manaymer na ako, masarap pa yung tangerine. Ate Mirna Grande. Ayan, Manaymer na, dito ako sa yung ayan, ipin ikaw, ipin kita, Ma'am China. Ipin ikaw, Ma'am China. Manaymer, saksakan mo. Manaymer na, dito ako sa bahay mo ha, Manay.
Ayan, sis Manay Mirna, sa, ano ba to? Sawa na ako sa tusok, wala nang kiliti. Ay, sana all, wala nang kiliti. Tukayo, Mirna, may galab shoutout. Bag sis ha, handa mo na ako makain. Sige lang, Sisikoy. Ate Ann Bicolana. Salamat, Sisikoy. Puntahan ko dito si ano. Tamang-tama, mayroong isang cellphone na dumating. Sis Jinjoy, still playing ka, Sis Jinjoy. Ayan, naka-play ka lang, sis. Manay Mirna, playing ka na, Manay Mirna, ha? Ayan, Manay. Naka-play ka na dito, ha, Manay. Oops, nag-rotate. Okay. At sino yung naka-play natin dito? Bakit ano? Ayan. Ay, si Ma'am China. Ma'am China, done watching ako dito sa park mo, Ma'am China. Pang 10 thumbs up. Sis Macau, napuntahan ko na bahay mo kanina. Si Manay Mirna here. Sis Macau, ano mo si Sis Boyski Macau? Okay, Sisikoy Ate Ann Bicolana, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Ate Ann Bicolana. Dana ako kay Ma'am China. Ayan, Ate Ann Bicolana, dito na ako sa iyo. Ayan, pasuyo naman guys, atin nakapin guys, so shorts video lang daw yan kay Ma'am China. Ayan, tulungan naman natin si Ma'am China sa kanyang shorts video. Ayan, Sisikoy Ate Ann, dito ako sa iyong 8 minutes. Ano ba to? Pamahaw kita, sinangag, gusok sa katuyo. Ano ba yung gusok, sis Ate Ann? Ayan, Ate Ann Bicolana, dito na ako sa bahay mo, Ate Ann. Ano ba yung gusok? Ayan, China full pack pin. Ayan, Ma'am China, full pack na raw sa iyo si Jowan. Ayan. Dikit na tuhos. Ayan, maraming salamat. Sis Macau, sabi ko, kaano-ano mo si ano? Ayan, Ma'am Astrid, dito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan, si Lexus TV mag-watch sa iyo, Ma'am Astrid. Mag-ano pala ako, go to channel pala. China Heart, Dan Kalimbang, laki ng bahay. Ayan, Ma'am China, dan na raw sa iyo si Sir Sadik, Ma'am China. Host, exit mo na. Sige po, Sir Sadik, salamat po. Dan, Ma'am, sa nakapin. Ayan, Ma'am China, 3 na po yung ayun, dumikit po sa inyo. Ayan, pasuyo na lang, Ma'am China, pabalik na lang. Okay, Ma'am Astrid, dito ako sa BBM. Ayan, si Lexus TV ang nag-watch sa iyo, Sis Astrid. Ayan, naka-play ka na, sis. Wala kang ad sa una. Baka mamaya sa huli. Taga Macau ako, hello. Ayan. Aray, taga Macau ka ba, Sis Jinjoy? Nakarotate naman itong mga cellphone itong mga ito. Ayan, tanggalin natin para hindi tayo mahirapan. Okay, Manay Mirna, still playing, Manay. Ayan, Manay Mirna, still playing ka. Sisikoy Loving Sky. Ate Ann, still playing ka. Sisikoy Ate Ann Bicolana. Dito, sino yung nakasalang natin dito? Ay, Sis Jinjoy pala. Sis Jinjoy, ayan, done watching ka na, sis. Ayan. Si Bike Vlog, ano ba to? Si Bike Vlog. Sandali lang, Bike Vlog, ha? Wait lang. Ayan, Sis Jinjoy, mag-comment lang ako. Ayan, bigyan ko ng jacket si Bike Vlog and Adventure. Ayan, may jacket na po ikaw, Sir, ayan, may moderator ka na. Sisikoy Summer Mix, dito na ako sa iyo, Sisikoy Summer Mix. Ayan, dito muna ako, Sisikoy, second channel mo. Playing muna ako dito, Sisikoy, sa Aglonima. Ayan, Sisikoy Summer Mix, playing muna ako dito sa yung second channel, saka kupuntahan yung main channel mo. Ayan, taga Macau, si taga Macau. Ate Ann Bicolana, still playing ka, sis Ate Ann Bicolana. Ayan, si Ma'am China, nasaan na si Ma'am China? Ma'am China, where are you na po ikaw? Ayan, 3 na po ang dumikit sa iyo, Ma'am China. Ma'am Chandra Indigo, mega love shoutout, Ma'am Chandra. Thank you for coming, Ma'am Chandra. Ayan, next kita, Ma'am Chandra. Then, wala pa tayong bakanting thumbs up. Thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, pa-thumbs up naman, guys, sa mga na hindi pa nag-thumbs up dyan. 29 pa lang yung ating thumbs up ba. Thank you po. Ayan, walang anuman, bike vlog and adventure. Puntahan, next kita dito, ha. Wala pa tayong bakanting CP ba.
Thank you, Sisi Koy. Nasa kusina ako. Whitey pa more. Pareho tayo, Sisi Koy, Summer Mix. Ayan, maraming salamat. Mike lang ha. Ayan, next kita dito ha. Ayan, done watching ako, Sisi Koy, dito sa second channel mo, Sisi Koy. Ayan, mag-heart-heart na lang ako dito, Sisi Koy. Okay. Puntahan ko yung second channel mo, Sisi Koy, Summer Mix. Ayan. Wait lang, mag-ano na lang ako. Ayan, done watching na ako, Mama Street, sa iyong pangalawang play. Ayan, Mama Street, done ako dito. Ayan, si Lexus TV nag-watch dito, Mama Street. Sisi Koy, dito ako sa iyong house plant. Playing ako dito, Sisi Koy, sa house plant mo. Ayan, napasyalan ko na rin po kayo sa bahay nyo. Salamat, Bike Vlog ha. Next kita dito. Wait lang ha. Okay. May pang-upload ako dyan, Sisi Koy. Busy pa, di ko pa na-edit. Sir DM, mag-alap shoutout, Sir DM. Ayan, Sir Lexus Shouty from Summer Mix. Okay, Manay Merna, done watching na ako, Manay Merna. Okay, Manay, pang 49 thumbs ako dito, Manay. Okay, Manay Merna, done ako sa'yo. Done watching na. At dito na ako kay Sir Bike. Ayan, Sir Bike, dito na ako sa'yo. Saan yung live ko? Nawawala. Sir DM, mag-alap shoutout, Sir DM. Oops. Sisi Koy Atian, nakasalang ka. Sisi Koy Atian, playing ako dito sa pamahaw ka. Ayan, Sisi Koy Atian. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Bike. Ayan, playing ako dito sa 7 minutes. Dito muna ako sa 7 minutes 51. Okay, Sir Bike, dito muna ako sa sa nag-explore sa sementeryo. Ayan, Sir Bike, playing ako dito ha. 11 million in the house. Good evening everyone. Si John Dumali. Okay, sir. Ayan. Sandali lang, John ha. Ang ano mo. Mama Street, and watching na ako sa iyo, Mama Street. Ayan, sugok itlog 'yon. Ay, ganun ba 'yon? Ayan, sis, at akala ko kung ano yung sugok. My goodness. Yung pala 'yon. Itlog pala 'yon. Ano 'yon? Salitang ano 'yon, Sisi Koy? Bisaya ba 'yon? Ayan, sandali lang yung walang jacket pa, guys. Wait lang ha. Saglit lang sa jacket. Sugok. Sugok pala. Itlog pala 'yon. Sugok. Ha? Okay, June Dimali. Ayan. I give you moderator, June Dimali. June Dimali. Ayan. Add moderator, June Dimali. Ayan. Edbons, salamat Edbons. Hello, Ma'am Jinjoy. Okay. Malapit ka na mag-dance, si Koy, Ate Ann Bicolana. Ayan, si Koy Summer Mix, ang haba nung mo. Haba ng ads mo, si Koy Summer Mix. Di ko alam kung na-play na to o hindi pa. Ayan, nasa ads pa rin, si Koy Summer Mix. Okay. Still playing ka, Sir Bike. Okay, si Koy, Ate Ann. Still playing ka. Thank you, Ma'am Host. You're welcome. Manay Merna, na rin ako sa mo, Manay Merna, ha, sa latest upload mo, Manay. Okay. Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house na, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra, skip mo yan, Sisi Koy. Bakit? Bakit i-skip? Sayang naman. Ayaw mo siya. Ma'am Chandra Indigo, playing ako, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra, playing to your video na. Ayan. Ngayon pa lang nag-play si Koy. Ayan. Naka-play na, Natakot tuloy. Pinai-skip mo. Ayan. Natapos na tuloy si Koy. Pinai-skip mo yung ads. Ayan. At Ate Ann, ayan. Nasa ads ka pa din. Tapos na yung video mo, sis Ate Ann. Ayan. Nasa ads ka din. Ayan. Tapusin muna natin yung ads mo.
Ayan, wag natin skip yung ads. Doon lang tayo kikita, Sisikoy. Ano ka ba? Ayan. Tapusin ko yung ads mo, Ate Hana. Sumpong na naman yung antok ko. May pahigab-higab na namang nalalaman. O, di ba? June Dumali. Dimali pala, hindi dumali. Agoy. Nasama pa. Ate Myrna, salamat po Ate Myrna. Ma'am Chandra, Enjigo still playing. Ne. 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 Nakahiga ka na ba? Sus, nag-iiyakan kasi yung mga ano doon ka. Kaaga mo namang nahihiga. May gagawin pa nga tayo dyan eh. Okay, John Dimali. Next kita dito, John Dimali. Tapusin ko lang tong ads ni Sisikoy Ate Ann Bicolana. Kunyari lang yan, antok na baka kalabit ka na nila. Abay Manaymer, nakaaga-aga, nakakulambo. Ang haba ng ads ni Sisikoy Ate Ann Bicolana. Ang gaganda nito mga San Francisco mo, Sisikoy Summer Mix. Sa'yo ba to, Sisikoy? Uy! Ayan, dad watching na manay ay ano tag dito? Ate Ann Bicolana, dana yung ano mo, yung tawag dito, yung ads mo, Ate Ann Bicolana, dana ko sa ads mo, din sa video mo. +1 ba na kasi Ate Ann Bicolana? Ayan, +1 dikit sa'yo. Okay, dito tayo kay ano, kay John. Ayan, John, dito ako sa'yo, John. Ay, Sir Nesnoy, may galab shoutout. Thank you for coming, Sir Nesnoy. Bigyan ko ng jacket si Sir Nesnoy. Ayan. Agoy. Sir Nesnoy, salamat sa pagdalaw. Ayan, John Dimali. Dito ako sa bahay mo, John Dimali. Okay, playing ako dito sa iyong 4 minutes and 14 seconds. John Dimali, playing ka na. Edbon, salamat. Sir Nesnoy, may galab shoutout po. Thank you for coming. Sisikoy Summer Mix, dana ako dito. Sisikoy Summer Mix. Ayan. Mag-comment lang ako, Sisikoy. Ang ganda ng mga halaman mo. Shh. Okay. Ayan, Sir TGRTV, may galab shoutout. Advance, dito na ako sa bahay mo, Advance. Ayan, shoutout kay Sir Nesnoy. Salamat po, Sir Nesnoy, sa pagdalaw. Advance, nasaan ka na ba? Okay, Advance, dito ako sa bahay mo, Advance na. Playing ako dito sa thank you sa pa-cake. Advance, playing ka na, Advance. Ayan, naka-play ka na. Okay, bike vlog and adventure, still playing. Okay, Ma'am Chandra, Indigo, malapit na magdone watching, Ma'am Sandra, Indigo. Yan, salamat sa jacket host. Walang anuman po, Sir Nesnoy. Maraming salamat po sa pagdalaw, Sir Nesnoy, sa aking tahanan, na munting tahanan. Maraming salamat po. Napakatawag dito, sobrang na-appreciate ko, Sir Nesnoy, ang pagdalaw mo sa aking bahay. May shoutout to all, guys. Good evening. Ayan. Si Uncle John Vlog, official, host, Bicolana. Ayan. Bigyan natin ng brief si Sir John. Si Uncle John. Ayan. Moderator. Ayan. Bigyan ng brief yan. Ayan. Ay, Tatay Islaw. Gising ka pa, Tatay Islaw. Magandang gabi sa iyo po, Tatay Islaw. Bakit po ikaw gising pa, Tatay Islaw? Si Ma'am China. Ma'am China. Ayan, Ma'am China. 3 po yung dumikit sa iyo, Ma'am China. Ayan. Bahala na ikaw magbalik, Ma'am China. Si Sir Sadik at saka si yung hindi ko na matandaan yung dalawa, Ma'am China. Ayan. Ay, sa inyo po ba yon? Hindi ko matandaan. Salamat, Sir Nesnoy. Thank you so much.
Ayan, bike vlog. Ayan, bike vlog. Dito na ako. Ayan, done watching na bike vlog plus 1 dikit sa'yo bike vlog plus 1 banana ka. Okay, thank you so much bike vlog. Tatay Islaw, salamat po Tatay Islaw ha. Tatay Islaw. Ayan, gising pa po kayo Tatay Islaw. Ayan, Tatay Islaw, dito na ako sa iyong bahay, Tay. Wait lang, Tay. Ayan, Tay, playing ako dito sa 10 minutes mo. Okay, dito na ako kay puntahan ko si Sir Nesnoy. Advance, done watching ka na, Advance. Yung pang 41 thumbs ako, Advance. Ayan, Advance, done watching na. Tatay Islaw, salamat po. Daan dikit, Islaw. Sabi ni Uncle, ano ba to? Uncle Jo, ano ba to? Joan ba yan? John. Parang Joan Vlog Official. Okay. Oh, thank you, Lord. Sis Macau, salamat. Ayan, dito ko kay Sir Nesnoy. Ayan, 14K si Sir Nesnoy, agoy. Ayan, Sir Nesnoy, dito po ako sa bahay mo, Sir Nesnoy. Ayan, playing po. Ayan, nagcha-charity na pala si Sir Nesnoy. Relief goods for senior citizen, Barangay Trinidad San Remedio. Ano ba to? Antique. Ayan, taga-Antique nga pala ito si Sir Wow, Sir Nesnoy, congrats. Nagcha-charity ka na pala. Ayan, Sir Nesnoy, nandito po ako sa bahay mo, Sir Nesnoy. Ayan, John Dimali, still playing ka. Ay, done watching na pala ako, John Dimali. Ayan, done watching na ako sa'yo dito. Ayan, plus 1. Teka, nasaan na ba yung pinlay ko sa'yo? Ayun. Ma'am Loving Sky Mix Vlog, mega love shoutout. Okay, pang 10 thumbs ako dito. John Dimali, ayan, done watching na ako dito. Magbigay na lang ako muna sa'yo dito ng 3 heart. Okay, plus 1 dikit sa'yo, John Dimali. Okay, ayan. Done watching na ako, John Dimali sa'yo, ha. Dito na ako kay Sir, kay Kuya JR. Kuya JR, dito na ako sa'yo, Kuya TJR. Okay, playing ako dito, Kuya TJR. Ayan, playing ako dito sa iyong video. Ayan, naka-play ka na. Tatay Islaw, playing ka po, Tatay Islaw. Ayan po, Tay, naka-play ka po. Dan Harang sa nakapin. Ayan, kay Ma'am China. Tatay Islaw, naka-play ka po. Ayan, thank you po, Ma'am Host. Ayan, walang anuman, Sir John Dimali. Ayan, Sir Nesnoy, still playing po, Sir Nesnoy. Okay, dito tayo. Walang anuman po, Sir JR. Uy, nantok ako. Okay, si Uncle Joan Vlog, ayan. Nandyan pa ba si Uncle Joan Vlog? Ayan, nandyan pa ba si Uncle Joan Vlog? Uncle Joan Vlog. 38 thumbs across ulit harang. Maraming salamat, Tay Islaw. Salamat po, Tatay Islaw. Naka-play ka po dito, Tay. Ayan, naka-play ka po. Ayan, Sir Nesnoy. Still playing po ikaw, Sir Nesnoy. Si Kuya Tian, salamat si Kuya Tian. Nawala si Uncle Joan Vlog Official. Napakabait naman ni Lolo, dalawa lang na naman ang tinira sa akin, sa aking viewers ba. Bait niya talaga sa akin ngayon. Lagi niya ako pinaginitan gabi-gabi, minsan zero balance pa yung 0 pa yung aking viewers, pero may nagko-comment. My goodness, si Lolo talaga, ang lupit. Nawala si Uncle Joan Vlog. Si
Si Sikoy Loving Sky, salamat si Sikoy. Okay, Sir Narsanton, dito na ako sa bahay mo, Sir Narsanton. Ayan, playing ako dito, Sir Narsanton, sa iyong ano. Agoy. Dito muna ako sa 8 minutes mo, Sir Nars, Anton. Ayan, si Lexus TV ang mag-play sa'yo. Okay, playing ka na, Sir Nars, Anton. Ayan, naka-play ka na. Dito lang ako, idol. Salamat, Sir JR, ha. Salamat po. Ayan, done ka na yata. Nag-done watching ka na. Ayan. Ay, paano napunta dito? Okay, Kuya JR, done ako sa'yo. Ayan, +1 banana ka, Kuya JR. June Dimali dan from Radyo Vlog. Okay, Kuya JR, done ako sa'yo. And then +1 banana ka. Manay, salamat sa iyo dyan, Manay. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Manay Merna. Ayan, Manay Merna, another play ko sa iyo, ha. Okay, dito ako, Manay, sa iyong yummy sinigang na baboy. Oo nga. Manay Merna, pangalawang play ko sa iyo, Manay. Sir Narsanton, still playing ka? Sir Nesnoy, still playing po, Sir Nesnoy. Naka-play pa rin po kayo. Ayan. Manay Merna, may galap shoutout from Sis Loving Sky. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, nakapila lang dyan. Ayan, para hindi na tayo hugot-hugot. Ayan. Ayan, kay Sir Islaw, kay Sir Narsanton, kay Sir Nisnoy, at kay Manimir na. Ayan. Nandyan ang mga ano nyo, ha. Ayan. Mga naka-play lang kayo dyan, ha. Ayan. Naka-play lang. Ayan. Tinutukan ko na lang para hindi ako buat-buat na nabibitawan ko. Ate Ann Bicolana, si Sikoy, salamat. Salamat sa support, si Sikoy. Lobat na siguro ako, palagay ko. Palagay ko. Ayan. Lobat na nga. Ayan, Dan Radyo Vlog sub from John Dimali. Okay nga, talaga yung walang hugot host. Ayan ka na naman, tumira ka na naman, talagang ikaw eh. Out mo na ako, host. Sige, Tata Islaw, sleep na po ikaw, Tata Islaw, naka-play ka na po. Si Smarvic, long time no see. Sabi ni Manay Mirna. Ayan, Ma'am China, salamat Ma'am China. Ma'am UN, mega love shoutout Ma'am UN. Thank you for coming Ma'am UN. Okay, sino ba yung malapit na magdan watching dito? Si Tatay Islaw at saka si Manay Mer na malapit na madan. Bitawan na si Piligpit na kusina. Sige lang Manay Mer na, go ka lang dyan. Ayan. Sir John Taperla, salamat Sir John. Ayan, maraming salamat sa mga nagdikit kay Ma'am China pala. Maraming salamat. Okay, done watching ako Manay Merna, ha. Ayan, Manay. Done ako sa iyo ulit. Pangalawang play ko sa iyo Manay Merna, ha. Pang 60 thumbs up Manay Merna. Ay, agoy, ba't nandito na ako sa live mo Manay Merna? Agoy. Pupunta ako dito sa live mo. Okay lang yun, natamsakan ko yung live mo Manay. Ma'am Yuen, mega love shoutout Ma'am Yuen. Dito na ako sa bahay mo Ma'am Yuen. Idol Lexus, mega love shoutout. Ayan. Naku, mihilik na po si Idol Lexus. Ma'am Yuen, dito na po ako sa iyong bahay Ma'am Yuen. Okay, playing po ako dito Ma'am Yuen sa iyong marketing time. Ayan, Ma'am Yuen, playing na po ikaw, Ma'am Yuen. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Yuen, sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, maraming salamat po. Ayan, still playing si Idol Nesnoy. Congratulations, Sir Nesnoy. Ayan, charity ka na ngayon. Isa ka ng ganap na charity vlogger, Sir Nesnoy. Thank you so much po sa napakabuting puso ni Sir Nesnoy.
Ayan, dalawin nyo nga pala yan. Ayan, sa mga hindi pa nga pala dikit dyan kay Sir Nesnoy, ayan, dikitan nyo yan. At napakabait niya ni Sir Nesnoy. So, super duper yan. Isa siyang napakatulungin, hindi lang sa channel. Ayan, isa na rin siyang charity vlogger ngayon. Ayan, sa mga hindi pa dyan dikit kay Sir Nesnoy, ayan, dikitan nyo yan si Sir Nesnoy. Tatay Islaw, done watching na ikaw, Tatay Islaw. Ayan, daan ako kay Tatay Islaw. Ayan, maraming salamat. Ma'am UN, still playing. Sir Nars Anton, still playing. Sir Nars, nandyan pa ba si Sir Nars Anton? Nakakantok naman. Tingnan mo, laki ng views ni Sir Nesnoy. Iba talaga pag charity. Dana sa nakapinhos, hindi na ako makakomment. Ayan, Ma'am China, dana raw po sa inyo si Sir JR. Ma'am UN, dan watching ako, Ma'am UN, sa napunta na kay Vice Ganda. Ma'am UN, dan watching na po ako sa video mo. Napunta na kay Vice Ganda. Balik ako, mag-comment muna ako. Pang 38 thumbs ako, Ma'am UN. Yan, plus 1 banana po ikaw, Ma'am UN. Plus 1 banana po. Okay, Kuya JR, basta hindi ka nakapag-iwan ng bakas. Ayan. Ma'am China, hindi raw po nakapag-iwan ng bakas si Kuya JR. Ayan, Sir Nesnoy, done watching na po, Sir Nesnoy. Ayan, done watching na po. Ayan, maraming salamat, Sir Nesnoy. Ayan. Plus 1 dikit din po kay Sir Nesnoy. Ayan, plus 1 banana din. Magtamsak na ako dito. Ay, magtamsak. Ma'am China, dumikit daw sa iyo si Sir JR. Di raw siya makakomment. Ay, punta ako kay Sis Peli. Hindi pa ako nagpunta kay Sis Peli. Ayan, Sis Peli. Dito ako sa bahay mo, Sis Peli. Pa 147 thumbs ako. Ayan, playing kasi Spelly. Sir Nars Anton, done watching na rin ako, Sir Nars Anton. Ayan, done watching na rin sa'yo, Sir Nars. Si Sanilin, may kalab shoutout si Sanilin. Sisikoy, salamat. Miss Noy, Tamsakdan, from June to Perla. Ayan, Sir John, maraming salamat, Sir John. Ayan, ipin kita, Sir John, ha.
Mag next spin na tayo, guys. Ayan, playing ako dito kay Sis Peli. Sis Annalyn, dito ako sa bahay mo, Sis Annalyn. Ayan, tamsak mo na ako dito sa iyong ano, sa iyong upcoming, Sis Annalyn. Ayan, Sir John, nakapin ka, Sir John. Ayan, playing ako dito, Sisi Koy. Sa iyong ano, ginataang paksiw. Ayan, 12 minutes and 48 seconds. Sis Annalyn, playing ka na. Ayan, Sis Annalyn, naka-play ka na. Ayan, puntahan ko yung ano ni Ma'am China. Yung kanyang shorts video. Ayan, Ma'am China, nandito ako sa shorts video mo, Ma'am China. Okay. Ayan, tamsak muna ako dito. Naka-comment ba ako? Ayaw. Ayan, done ako kay Sis Peli. Ayan, done watching na ako, Sis Peli. Ayan, Ma'am China, daan ako dito sa shorts video mo, Ma'am China. Still playing ka, Sis Annalyn. Sukli sa'yo, nagbakas ako. Ayan. Maraming salamat, Ma'am China. Ayan. Daan ako sa ano mo, Ma'am China, sa shorts video mo, Ma'am China, na binaba mo kanina. Tsaka isang long video mo. Ayan, mag-play ako ng isa pang video mo, Ma'am China, kasi maikli lang yung kanina mo. 1 minute and 17 seconds. Ayan, play ko, Ma'am China, itong short strip around. Ayan, naka-play ako dito, Ma'am China. Ayan, nasa ads ka pa, Ma'am China. Morski, salamat Morski sa iyong pagbabalik. Morski, salamat sa iyo dyan. Okay, Ma'am China, playing ulit ako dito sa short trip mo. Around, ayan. Around Taipei, ayan. Playing ka ulit. Annalyn TV Vlog, thumbs up down from Sir John. Sis Annalyn, still playing ka, Sis Annalyn, sa iyong 12 minutes and 49 seconds, Sis Annalyn. Good night, Ma'am Bicolana. Ingat ikaw lagi kasama ng iyong pamilya. God bless. Salamat po. Sige lang, Morski. Good night. Ayan. Ayan, Ma'am China. Naka-play ka na. Nasa ads ka pa yata. Ay, hindi na pala. Ayan. Tama ba? Tapos na yung ads mo. Ayan. Naka-play ka na. Good night, Morski. Sis Annalyn, still playing ka, Sis Annalyn. Ayan. Wala ano man, Ma'am China. Welcome. Naantok na naman ako. Ilang gabi ko na tinutulugan yung live ko pagkatapos kong ma-play yung mga bisita. Ayan, tinutulugan ko na talaga yung live ko. Di ko na kayang idilat yung mata ko. Kaya din ako nakakaakyat kay kay Kalog. Junta Ferla, Dan, latest video mo, 3 minutes watch from Sis Annalyn. Okay, salamat, Sisi Koy Annalyn. Yan, maraming salamat sa mga nagtamsak dyan. Ayan, sa mga hindi pa naman nagtatamsak, ayan, patamsak naman ang live ni host. Salamat, Ma'am Annalyn. Shh.
Sisikoy Loving Sky. Salamat. Ayan, sis Annalyn, still playing ka. Then si Ma'am China, ganun din. Thank you, Ma'am China. Still playing ka, Ma'am China. Ayan, Sir John. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan kay Sir John, pag di na makakomment, host, natulugan na ako. Sige lang, Ma'am China. Ako nga, ganyan din ako eh. Minsan, nakahawak pa ako sa cellphone ko, nakakatulog na talaga ako. Sobrang antok. Kaya nga kay Sisikoy Loving Sky, nakakaakyat ako madaling araw na. Sa gabi, di na talaga ako makaakyat. Madalang ako makaakyat bago ako matulog at sobrang antok na talaga ako. Kaya sa madaling araw na lang ako umaakyat dyan. Pag gumigising ako ng alas 4, tapos tatambay na ako. Kasi ano naman siya nag-i-end 6 AM naman siya nag-i-end, kaya nakaka 2 hours pa akong tambay. Salamat Sisikoy, salamat. Ayan, shoutout sa 8 million in the house natin guys. Thank you. Ayan, si Sikoy Loving Sky maya-maya. Ayan, at Ma'am China, done watching na Ma'am China. Ganda ni Ma'am China, oh. Parang si Chris Aquino. Nakapag-comment na ba ako dito? Hindi pa yata. Ayan, welcome Ma'am China. Sleep ka na Ma'am China. Si Sikoy Loving Sky, mag-live ka na. Mag-mute na din ako para mamaya ko kasi ano pa lang naman yung ano pa lang yung live ko. Ayan, may napasok naman kahit naka-mute ako. Kabsat China, maturog ka na. Ayan, sis Annalyn, stay playing ka sis Annalyn. Si Sikoy Loving Sky, mag-live ka na si Sikoy. Kasi mag-mute na ako para ano. Sayang naman yung ano, may mga pumapasok naman, o, 'di ba? Sayang din yung views natin.
Sige, Sisikoy. Ayan. Kadalasan madaling araw na ako nakakaakyat sa'yo. Yan, maraming salamat. Sis Annilyn, malapit ka na matapos, Sis Annilyn. Yan, done watching na, Sis Annilyn. Okay, mag-mute na tayo, guys. Ayan, mag-mute na ako, guys. Sa salamat sa tatambay. Yan, mag-mute na ako.